ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 651, ang espesyal na lugar. Bukod sa pinuno ng Shengang North at sa labinlimang henyo, sinundan din sila ng ilang kilalang cultivator mula sa Shengang. Lahat sila ay patungo sa espesyal na lugar. Pagkaraan ng ilang sandali, gamulong ang mga ulap at lumitaw ang isang napakalaking lugar. Walang palasyo, tanging liwanag ng buwan ang sumisikat sa mga ulap. Malinaw na ibang mundo iyon. May buwan at araw. Kahit sa gabi ay hindi ito magdidilim. Ang araw at ang buwan ay tila hindi hindi mawawala. Tumingin si Lin Fang sa liwanag ng buwan at nagulat. Marami na siyang nakitang hindi kapanipani walang mga bagay ngunit hindi niya akalain na may ganoong bagay. Iyon ay isa pang lugar ng Shen Gang, ang espesyal na lugar. Noon, nagpunta ako sa disyerto ng apoy nang tumawid ako sa ilusyonaryong pinto sa Love Sickness Forest. Ang Shen Gang kaya ay isang lugar na tulad ng Tian Yahai. Biglang naisip ni Lin Fang ang mahiwagang lugar kung saan siya napunta noon tinulungan siya ni Lisha na gumawa ng kanyang banner doon, ngunit mayroon siyang masamang intensyon. Napakahirap tumakas. At pagkatapos ay pinilit niya ang kanyang mga magulang na harangan ang pasukan sa mundong iyon at hindi na muling bumalik. Ito ay masyadong mapanganib. Nang isipin niyo ni Linfeng, itinas niya ang kanyang ulo at tumingin sa langit. Aakyat na tayo. Sabi ng pinuno ng Shengang North. Sumunod ang mga tao, umakyat sa langit. Ang mga ulap ay gamulong ng higit at mas marahas. Ang mga tao ay nagkaroon ng pakiramdam na sila ay naglalakbay pabalik-balik sila ay napapaligiran ng mga ulap. Nang malapit na sila sa araw, labing anim na naglalakihan at sinaunang mga tarangkahan ng lumitaw, natatawid nila ang mga tarangkahang iyon. Ang lahat ng mga gate na iyon ay humahantong sa isang espesyal na lugar, kailangan mong gamitin ang iyong mga susi upang buksan ang mga ito. Sabi ng pinuno ng Shengang North. Iyon ang dahilan kung bakit maaring labing anim na kalahok lamang sa dulo sa great competition ng Zuyu, dahil labing anim na gate lamang ang mayroon. Ano kaya ang nasa likod ng mga tarangkahan? Walang nakakalam, baka hindi rin alam ng leader ng Shengang North. Magkatabi ang mga gate na iyon. Mula sa itaas, ito ay may hugis ng kalahating bilog. Ang ilang mga gate ay napakataas, ang ilan ay mas mababa. Ang mga may huling dalawang susi ay maaaring pumasok sa ikalabing apat at ikalabing limang pintuan. Sabi ng pinuno ng Shengang North, Mabilis, naglakad si Yunfei Yang at ang ikalabing apat na tao sa gate, kinuha ang kanilang mga susi at binuksan ang mga gate. Nag-vibrate ang atmosphere at bumukas ang mga gate. Isang napakalaking puyo ng tubig ang lumitaw at ang dalawang silhouette ay nawala. Ikalabintatlo. Sabi ni leader, yung babaeng may ice soul skill, pumasok din siya sa special area. Nagpatuloy ang pinuno sa pagtawag sa mga tao hanggang sa ikasampo, ngunit sa sandaling iyon, hindi siya nakaimik. Nagmamasid din siya sa mga tao habang tumatawag sa kanila, at sinubukan niyang hulaan kung sino ang huling unit. Nandoon pa rin si Linfang. Si Linfang ay nakalusot sa ikalimang Zuan Chi layer at nasa top 10 sa kanyang antas ng pagilinang, maaaring magkamali ang pinuno. Kahit na si Lin Fang ay gumagamit ng isang lihim na kasanayan upang itago ang kanyang antas ng pagtatanim, malalaman pa rin ng pinuno ng Shengong North ang antas ng pagtatanim ni Lin Fang. Tumingin siya kay Lin Fang sa kakaibang paraan at sinabi, Mula ika hanggang ika-sampu, maaari kang pumunta. Agad namang lumipat ang mga iyon sa mga espesyal na lugar, nagtataka pa rin ang pinuno. Si Lin Fang ay nakatayo pa rin doon. Mahinahon at hindi gumagalaw. Nasa top 5 si Lin Fang. Naroon si Nadiling at Duan daw gaya ng inaasahan niya, ngunit nandoon pa rin si Linfang. Nagulat din ang pinuno tungkol kay Tang Yuyu. Inaasahan niya na siya ay nasa dulo ng nangungunang sampung. Pang-apat at pang-lima ba sila? Akala ng pinuno ng Gang North. Pagkatapos ay nagpatuloy siya, ikaapat at ikalima, pumunta ka, alis na ako. Sabi ni Jun Mo Shi kay Tang Yuyu at Lin Fang. Agad siyang lumipat sa espesyal na lugar. Pumunta rin si Duan Wu daw sa pang-apat na espesyal na lugar. Naroon pa rin si Tang Yuyu at Lin Fang. Ha? Nagulat si leader. Maging ang mga kilalang binata ng Shengang ay namangha. Ano ang nangyayari? Linfang at Tang nasa top ka. Tang Yu. Nakatitig si Hau pang kay Tang Yu Yu sa masamang paraan. Kumikislap ang kanyang mga mata. Pangatlo, pumunta ka na. Sabi ni leader. Ngunit na natiling hindi gumagalaw sina Tang Yu Yu at Linfang. Sa halip, pumasok si Diling sa ikatlong espesyal na lugar. Pangalawa, go, sabi ni leader, tumibok ang puso niya. Rinfang at Tang Yu ikaw ang una at pangalawa. Alis na ako, sabi ni Tang Yuyu Yu kay Lin Fang. Pagkatapos ay ginamit niya ang kanyang jade key para buksan ang gate at nawala. Si Lin Fang ang huling natira. Lin Fang, ang pinuno ng Gang North at ang iba pa ay lubos na namangha. Ang una ay si Lin Fang. Pero hanggang sa ikalimang Zuan layer pa lang siya, paano siya mauna? Kawili-wili. Sa isip ni Qin Chan, sa sandaling iyon ay nakangiti siya. Ang cultivator na iyon ng ikalimang layer ng Zuan Chi ay kawili-wili. Mayroon ka bang unang jade key? A skedang leader ng Shen North, hindi siya makapaniwala sa kanyang mga mata. Iniunat ni Lin Fang ang kanyang braso at binuksan ng kanyang kamay kung saan lumitaw ang unang susi ng Jade. Labis akong nagulat. Sabi ni leader na humihingal. Lin Fang, marami kang mapapakinabangan sa unang espesyal na lugar. Mayroon kang pitong araw doon. Tanging ang unang susi lamang ang makapagbibigay daan sa iyong manatili doon sa loob ng pitong araw. Pahalagahan ang pagkakataong iyon at ang mga kayamanan na makukuha mo. Ito ay hindi lamang makakatulong sa iyo ngayon sa iyong antas ng paglilinang ngunit ito ay makakatulong din sa iyo sa hinaharap. Maraming pinto ang magbubukas para sa iyo sa hinaharap. Salamat. Sabi ni Lin Feng, tumango. Sinabi sa kanya ni Zhu Chang na ang unang espesyal na lugar ay magiging sobrang espesyal. Parang magiging kakaiba ang lugar na iyon. Maaari kang pumunta. Sabi ni Leader. Tumango si Lin Feng at pumunta sa unang gate at binuksan nito. May lumitaw na vortex at nawala si Lin Feng sa larangan ng paningin ng lahat tiningnan ng pinuno si Lin Fang na nawawala at pagkatapos ay sinabi. Hao Pang, dalhin mo sa akin si Zhu Wuchang. Roger, pinuno. Sabi ni Hao Pang habang tumatango. Ang kanyang siluet ay kumikislap at siya ay nawala. Sa isang iglap, bumalik siya kasama si Zhu Wuchang. sabi ni Zhu Wuchang habang nakayuko. Wu Chang, labis akong nagulat sa kasalukuyang ranggo. Sabihin mo sa akin, kumusta ang labing limang tao? Oh, sabi ni Zhu Wu Chang habang tumatango at nagpatuloy si Diling at Doan Wu daw ay napakalakas, sila ay brutal at marahas. Hindi pa rin nila ginagamit ang kanilang buong lakas dahil lahat ng mga kalaban nila sa ngayon ay napakahina. Pangatlo at pangapat sila. Ang panglima, maaaring gamitin ni Jun Shi ang mahalagang chi ng katwiran. Siya ay napaka enigmatic at hindi marok. At saka, hindi ko alam kung ano ang kanyang ito. At ang ikaanim ay si Zusha at ang ikasampu ay ang patay na puno, pareho silang malakas. Siguro, sa mga benepisyo ng espesyal na lugar ang pagkakaiba ay gagawin para sa katapusan ng kompetisyon. Ang pinakamahalagang tao sa mas mataas na bilang ay talagang ang huli, si Yunfei Yang. Siya ay may napakalalim na kaalaman sa pagilinang. Hindi dapat siya ang huli, pasok siya sa top 10. Napansin ko rin yun, tinatago niya yung totoong lakas niya. Napaka-enigmatic niya. Sabi ni leader nang marinig siya. Paano ang Tang Yu Yu at Lin Fang? Sama-samang pumasok si Natang Yuyu at Lin Fang sa mga templo, ang mga diskarte at espirito ng agility ni Tang Yuyu Yu ay napaka-partikular. Tiyak na kabilang siya sa nangungunang sampung sa mga tuntunin ng lakas. Hindi ko alam kung paano ito magtatapos para sa kanya kahit na. Kung ganoon tingnan natin, tulong kay Zhu Ang mga tao ay maglalaban hanggang sa huli upang mapabilang sa nangungunang sampung. Paano si Lin Fang? Lin Fang, Huminto si Zhu at sinabi, Mayroon siyang nakakatakot na kapangyarihan ng pangunawa sa lakas ng ikalimang Zuan Chi layer, ginamit niya ang mga alaalang nakuha niya sa templo para patayin ang mga taong nakalusot hanggang sa pinakatoktok ng ikapitong Zuan Chi layer. Napakabata niya rin. Hindi ko rin siya masyadong maintindihan. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 652, Kamanghamanghang Espada. Isang cultivator ng ikalimang Zuan Chi layer na kayang pumatay ng mga tao sa ikapitong Zuan Chi layer. Ang pinuno ng Shenggang North ay namangha. Su Hu Chang, ano sa palagay mo ang mangyayari sa unang espesyal na lugar? tanong ng pinuno. Gaganda ang kanyang cultivation at hindi lang kaunti. Kahit na hindi siya makalusot sa ikaanim na layer ng Zuan magagawa niyang talunin ang mga cultivator ng ikawalong layer ng Zuan Sabi ni Zhu Wuchang. paano kung tulungan ko siyang makapasok sa susunod na cultivation layer? Reader. si Zhu Wuchang ay ay namangha. Gusto ng leader na tulungan si Lin Feng, kaya nakuha ni Lin Feng ang unang jade key, sana nasa tabi natin siya. Sabi ni leader, pagkatapos ay tumingin siya kay Ching Chan at sinabing, ikaw at si Lin Fang ay dapat makipagkaibigan. Hindi alam ni Ching Chan ang sasabihin. Kinausap niya si Lin Fang dahil nag-iisa siya, ayaw niyang makaramdam siya ng kahihiyan o pag-iisa. Hindi niya akalain na mayroon itong napakalaking natural na kakayahan sa sandaling iyon. Hanggang sa ang ng pinuno ng Shengang North, sobrang importansya sa kanya. Gagawin ko ang aking makakaya. Sabi ni Ching Chan habang nakayuko. Ibinaba e ni Ching Chan ang kanyang ulo at ngumiti ng pilit. Ang pinuno ng Shengang North ay tumanggo at tumingin sa mga natatanging lalaki at babae kayong lahat ang pinakanamumukod tanging disipulo ni Shen Gang. Ang mga taong iyon ay ang pinakanamumukod tanging mga tao ng Zuyu. Lahat sila ay kabilang sa mga angkan at sekta na hindi kasing yaman natin. Umasa sila sa kanilang mga sarili at walang iba upang maabot ang mga antas ng pagilinang. Kung tutulungan sila ni Shen Gang, sila ay magiging napakalakas. Kung nagawa mong nakawin ang kanilang puso, ito ay magiging kapakipakinabang para kay Shen Gang at para sa iyong sarili. Talaga, leader. Sabi ng lahat habang tumatangok. May ilang batang babae na naiinggit na nakatingin kay Ching Chan. Pinili niya ang pinakamahusay, si Lin Feng. Ang itinuturing na mahalaga ng pinuno ng Shenggang North. Sige, kakausapin ko ngayon ang kagalang-galang na master. Nagulat ang mga tao, kakausapin ng leader ng Shenggang North ang kagalang-galang na master tungkol kay Lin Feng. Hinahatak ni Hao Pang ang mahabang mukha. Hinamak niya ang mga henyo ni Zuyu, ngunit ang pinuno ng Shenggang North ay nagbigay ng ganoong kahalagahan sa kanya. Kakausapin pa niya ang kagalang-galang na master tungkol kay Lin Feng pumasok si Lin Feng sa espesyal na lugar at natagpuan ng isang makapal, mayamang chinang earth at langit na nakapalibot sa kanya. Ito ay limang beses na mas siksik kaysa sa labas sa mga normal na lugar ng Shenggang at sampung beses na mas siksik kaysa sa labas ng mundo. Nangangahulugan ito na ang pagsasanay sa paglilinang ay sampung beses na mas mabilis sa gayong kapaligiran. Ang chinang lupa at langit ay sampung beses na mas makapal kaysa sa labas, ngunit bukod doon ay tila hindi gaanong naiiba ang mundo. Malawak lang at tigang, wala talaga. Wala ring araw at buwan, ngunit maliwanag isang hakbang pasulong si Linfang, ginamit niya ang unang Jade Key para makarating sa lugar na iyon. At wala. Paano iyon magiging kapakipakinabang sa kanya? Paano iyon makatutulong para sa aking pagilinang? Naisip ni Linfang. Gayunpaman, ang tigang na lugar na iyon ay mukhang katulad ng kung saan nakuha ni Linfang ang mga alaala ng espada. Pagkatapos ay bumagsak ito mula sa langit at nailarawan ito ni Linfang. Walang iba kundi isang espada. gayun Gayunpaman, sa sandaling iyon, si Linfang lang ang naroon at wala nang iba pa. Mayroon bang espesyal dito? naisip ni Linfang. Siya ay nasa pinakamagandang espesyal na lugar, hindi maaring magkaroon lamang ng isang makapal na chinang lupa at langit. Kung hindi, hindi ito karapat dapat na tawaging unang lugar. Umupo si Linfang na naka legged at nagsimulang magsanay ng cultivation. Tila ang malawak at tigang na lugar na iyon ay nagmula sa isang sinaunang alaala. Nagmukha itong ordinaryo at pambihira sa parehong oras. Sa puso ni Linfang, mayroon lamang isang espada. Inaalala ni Linfang ang mga alaala mula sa templo ng espada sa tigang na lugar. Muling lumitaw ang espadang iyon sa kanyang harapan, at napalibutan ito ng hindi kapanipaniwalang dami ng enerhiya ng espada. Isang tunay na tayback na maaring tumaga sa universo. Walang iba kundi ang espada para kay Linfang sa sandaling iyon, nakatutok siya rito. Naglabas si Linfang ng ilang sword energy na sumipol sa hangin. Ang espadang chi ay gamulong sa kapaligiran, ito ay nakakatakot na matalim. Kung may nakapaligid sana sa kanila ay nasugatan sila ng espadang iyon. Nasa harap ko ang espadang iyon. Ham, kakaiba naisip ni Lin Feng habang bigla niyang binuksan ang kanyang mga mata. Isang nakakatakot na liwanag ng espada ang kumislap at nagsimulang tumibok ang kanyang puso. Sa harap niya, sa disyerto ay may espada at ito ay nakabitin sa hangin. Tila ito ay umiral mula noong likhain ng mga panahon, tiyak na hindi ito mukhang ngayon lamang lumitaw. Mula sa dambuhalang espada na iyon ay may napakalaking layunin. O mas tiyak, ito ay mukhang isang espesyal na kategorya ng layunin ng espada isang sulyap at nagkaroon siya ng impresyon na ang espada ay isang makapangyarihang warlord at kayang sirain ang kontinente ng siyam na ulap. Krr! Krr! Sa kabila ng lakas at determinasyon ni Linfang, napatras pa rin siya ng ilang hakbang mula sa layunin ng espada na iyon. Ito ay hindi isang ilusyon. Ito ay totoo. Naisip ni Linfang na ang kanyang puso ay tumitibok ng malakas. Isang tunay na espada ang lumitaw sa kanyang harapan at naglalaman ito ng tunay na layunin. Ang napakalakas na lakas ay nakakatakot. Hindi ito maintindihan ng isang tao sa pamamagitan ng pagtingin dito gamit ang kanilang mga mata, kailangan nilang gamitin ang kanilang puso upang maunawaan ito. Paano naging ganito? At paano ang mga alaala ng espada ay lumitaw dito sa katotohanan? Hindi mapakali si Lin Fang. Ay ito ba? May kailangan lang ba siyang isipin para lumitaw ito? Ang lahat ay tila isang ilusyon maliban sa espada at sa layunin nito, talagang totoo ang mga iyon. At si Lin Fang ay hindi baliw. Dahan-dahan siyang naglakad pasulong at naramdaman ang totoong espadang iyon ang nakakatakot na layunin ng espada ay tumatama sa kanyang balat, kaya hindi siya nagpatuloy sa pagsulong. Ang lahat ng ito ay bahagi ng mga alaala, -ala, at ngayon ang mga alaalang iyon ay naging katotohanan. Ito ay kahanga-hanga. Isang nakakatakot na sword energy ang lumabas sa katawan ni Lin Fang at sumipol sa kapaligiran. Mayroong lakas ng espada sa lahat ng dako. Sinusubukan ni Lin Fang na maglakad ng tuloy-tuloy, gusto niyang talagang madama ang totoong espada na iyon at sumanib dito. Sa puso ni Lin Fang, mayroon lamang apat na salita. Kaya ang Sword Chi ay lalong nagiging marahas at sinasaksak nito ang kapaligiran. Tunit kumbinsido si Lin Fang na magagawa niya ito. Naramdaman pa rin niya na napakahirap. Ang lakas ng espada ay napakalakas, higit pa sa inaasahan niya. Hindi ito bagay sa kanyang lakas. Kung ito ay bahagi ng kanyang lakas, hindi na ito lilito sa ere walasa wala sa oras. Nagiging totoo ang iniisip ko. Sa isip ni Lin Fang, tumitibok pa rin ang kanyang puso. Lalong lumakas ang kanyang sword energy habang tumatakbo siya patungo sa dambuhalang espada na nasa harapan niya gusto niya itong makita ng totoo. Iniunat ni Lin Fang ang kanyang kamay at inilagay ito sa espada. Isang hindi ka walang enerhiya ng espada na maaring pumutol sa buong mundo na kumalat sa hangin. Si Lin Fang at ang espada ay tila nagsanib, siya ang espada, at ang espada ay si Lin Fang. Bumangon ka, itinaas ni Lin Fang ang kanyang braso. Napakadali dahil nagawa niyang itaas ang espadang iyon sa ere. Sigurado si Lin Fang na kung siya ay naging isang talagang malakas na magsasaka, ang mga henyo na iyon sa great competition ni Zuyu ay lahat ay mga insekto sa kanyang harapan sa nakakatakot na sword energy na iyon, kaya niyang sirain ang anuman. Si Lin Fang ay gumawa ng isa pang hakbang at tumalon sa ere na parang sinusubukan niyang atakihin ang langit. Walang iba sa mundong iyon kundi ang kanyang espada. Si Lin Fang ay mukhang isang diyos ng espada. Ang kanyang katawan ay parang espada na kayang lipuli ng lahat. Magiging ganyan din ba ako sa hinaharap? Naisip ni Lin Fang na walang ibang iniisip kundi ang kanyang espada. Ang walang kapantay na Marshall God unang yugto. Kabanata 653, Espada at Heroka ipinikit ni Lin Fang ang kanyang mga mata at nanatili sa hangin habang mahigpit na hawak ang kanyang espada. Kalmado niyang nararamdaman ang matinding lakas na iyon. Ginagamit niya ang kanyang puso para maunawaan ang espada. Ang lakas na iyon ay hindi sa kanya ngunit malinaw niyang naramdaman na ang lakas ng espada ay umaabot sa mga ulap, ang kanyang paglilinang ng espada ay lubhang bumubuti. Hindi niya alam kung paano ito hahanapin, nandoon lang ito sa harapan niya. Gaano kay Genhawa? Nararamdaman niya agad ito sa ganitong paraan pakiramdam niya ay mas kaya niyang kontrolin ang mga espada kaysa kanina. Gaano siya kalakas? Mas mabilis at mas mabilis niyang naiintindihan at nahawakan ng impormasyon tulad ng isang espongha. Ang layunin ng espada na iyon ay nagiging bahagi ng kanyang sarili. Sa hinaharap, kung magagamit niya ito ay mas mabilis siyang umunlad. Kaya't sinabi sa akin ng pinuno ng Shengang North na ang natutunan ko sa loob ng espesyal na lugar ay magpapaunlad sa aking paglilinang, at makakatulong din sa akin sa hinaharap. Naisip ni Linfang. Magical lang espesyal na lugar na iyon, maaaring maging totoo ang lahat ng iniisip niya. Pagkatapos ay magagamit niya ang mga ito sa pag-aaral, napakaganda. Kung may kakayahan siyang magsanay doon ay mabilis siyang umunlad. Pagkalipas ng ilang buwan sa hindi kapanipaniwalang lugar na iyon, ang kanyang kapangyarihan ng pangunawa ay tataas din ng husto. Ang malawak at tigang na lugar ay napuno ng lakas ng espada, wala nang iba pa. Lalo siyang nagmamalaki sa langit. Pagkatapos ay ipinikit niya ang kanyang mga mata at ipinagpatuloy ang pagpapakawala ng napakaraming lakas ng espada ng hindi na mamalayan. Pinag-aaralan ni Linfang ang pagtatanim ng espada sa kaibuturan ng kanyang puso, pinagsasama-sama niya ang kanyang espada. Nagtagal ito ng mahabang panahon at kahit noon ay nakalubog pa rin si Linfang sa ganoong estado. Hindi niya mapigilan ang mga damdaming ito na sobrang lalim at malalim. Ang ganitong uri ng kapaligiran ay talagang nakatulong sa kanya na mapabuti ang kanyang kapangyarihan ng pagunawa. Kahit na may ilang sandali ng malay si Linfang, tumanggi pa rin siyang buksan ang kanyang mga mata. Gusto niyang tamasahin ang bawat segundo sa kahangahangang lugar na iyon. Sa bawat oras na nakikita niya ang espada, maaari siyang umunlad sa landas ng pagilinang. Ang pag-aaral ng mag-isa at pag-aaral mula sa isang malakas na magsasaka ay dalawang magkaibang bagay. Ang napakalakas na mga magsasaka ay maaaring iwaksi ang mga ulap at makita ang araw, maaari nilang paliwanagan ang mga tao na may perpektong karunungan at walang kapintasan ng mga turo ngunit si Lin Fang ay naging isang napakalakas na magsasaka, mag-isa. Ang kanyang kapangyarihan ng pag-unawa ay mas maunlad kaysa sa karamihan ng mga tao. Biglang iminulat ni Lin Fang ang kanyang mga mata at may nakakatakot na liwanag ng espada sa kalangitan. Parang sinag ng araw pero naging sword light. Parang espada ng isang mamamatay tao. Timang araw. May dalawang araw na lang ako. Naisip ni Lin Fang. Kumalat ang ilang mga dagandong sa hangin at tinaga ng espada ang buong espasyo. Ang earth at langit ay nanginginig, ang tebak na si Chi ay tumatagos sa kanila. Krr. Ang isang napakalaking at nakakatakot na dami ng sword chi ay patuloy na kumalat sa kapaligiran habang ang lugar ay nasugatan. Pagkatapos ay tumagos ang espada sa lupa ng tigang na lugar. Dalawang araw pa. Maaari kong ipagpatuloy ang pagsasanay sa pagtatanim ng espada, ngunit mayroon akong higit pang mga kakayahan na kailangan kong pagbutihin. Isip ni Lin Fang. niya ang katawan at nawala ang espada. Muling naging kalmado ang kapaligiran na parang walang nangyari. Ang lugar na iyon ay talagang hindi kapanipaniwala. Pagkaraan ng maikling sandali, muling naupo si Lin Feng, naka-cross-lead. Wala ng espada, gayon paman, isang bagong mundo ang lumitaw, ang mundo ay nabuo mula sa mga alaala ng Heruka. Bukod sa kanyang kakayahan sa espada, si Lin Feng ay mayroon ding nakakatakot na lakas ng Heruka. Kailangan niyang maunawaan ito para mapabuti ito. Ang espesyal na lugar ay unti-unting naging madilim na parang gabi. Pagkatapos ay lumitaw ang isang napakalaking gintong buda, nakaupo ito sa hangin. Ang gininto ang liwanag nito ay nakasisilaw, ito ay isang tunay na buda. Maari nitong protektahan ang lahat ng mga nilalang mula sa pagdurusa at pagdurusa. Nakaharap sa Buddha, mayroong isang napakaitim na katawan. Naglalabas ito ng nakakatakot na masamang enerhiya na tila napakatanda. Katulad ng yin at yang, ang dalawang iyon ay parang nag-aaway. Ang Buddha ay patuloy na umaawit ng ilang mantra sa Sanskrit at mga gintong titik ang lumabas sa kanyang bibig. Ang mga gintong letrang iyon ay naging mga gininto ang kamay at ang buong katawan nito ay napapaligiran ng mga gintong kamay sa masamang estatwa ay may isang itim na liwanag na naging yaksha tala ng tagapagsalin. Ang yaksha ay isang masamang espiritu sa budismo, ngunit mayroon itong katawan ng isang azura. Ang isang azura ay isang masamang espiritu sa mitolohiya ng India. Mukhang nakakamatay ang mga ilaw na iyon. Ang itim na liwanag na iyon ay ang eksaktong kabaligtaran ng mga paramita. Ang anim na paramita ay mga kasanayan upang maabot ang kaliwanagan sa budismo, Ito ay nagiging isang tunay na jablo mula noong sinaunang panahon. Biglang binuksan ni Linfang ang kanyang mga mata at tumingin sa gintong liwanag at itim na liwanag hindi niya maiwasang mapailang, nakatayo siya sa pagitan ng Buda at ng masamang espiritu. Nag-away talaga sila sa tabi niya. Sa ilalim ng kanyang mga paa ay may mga ginto at itim na ilaw din na nagninangning. Tubhang nakakaintriga na lumitaw ang isang tunay na ka. Ito ay nagkaroon ng lakas upang sirain ang universo. Si Lin Fang ay nakatayo sa pagitan ng dalawang panig ng ka at pakiramdam niya ay malulunod siya sa kanilang pakikibaka. Kung balang araw ay maaari akong mag-transform sa isang napakalaking gininto ang Buda at magpapaliwanag sa mundo o maging isang masama at masamang espiritu, at pagkatapos ay maari akong maging isang heroka. At lipulin ang sinumang humahadlang lang sa akin. Isip ni Lin Fang. Para siyang bayani, nag-aapoy ang puso niya. Nakapasok pa lang siya sa ikalimang Zuan Chi layer ngunit nagawa niyang lumahok sa great competition ng Zuyu at nasilaw ang lahat. Binigyang halaga pa nga siya ng mga tao at iginagalang siya. Sinabi nila sa akin na ako ay isang bihirang ibon, ngunit kung ikukumpara sa mga tunay na malalakas na magsasaka, siya ay masyadong mahina. Ang Zuan Chi layer ay wala. Ang rebotong iyon na may mga gininto ang kamay ay maaaring sirain ang buong planeta kung ito ay humanin. Maaaring sirain pa ng Heruka ang puso ng mga tao. Kumbinsido si Lin Feng na walang mga diyos sa mundong iyon, si Buddha o si Heruka. Ang mahalaga lang sa huli ay lakas, ang malalakas ay kayang lipulin ng iba. Gaano man kalakas ang Heruka, ang isang cultivator ay maaaring maging isang Heruka. Nang isipin ito ni Lin Fang, umupo siya at tumingin sa labanan sa pagitan ng Heruka at Buddha. Sa paligid ng kanyang katawan ay isang gintong liwanag na naging isang napakalaking gintong Buddha. Ang kanyang buong katawan ay nagbabago at nagiging isang tunay na buda. Pagkatapos ay dahan-dahan siyang gumangon sa kapaligiran. Nakatingin siya sa lupa, nasa itaas siya ng langit at abot kamay ang mga bituin. Maliit ang planeta, kahit alam ni Lin na hindi niya ito sariling lakas, malinaw pa rin niya itong nararamdaman at nararamdaman. Kasabay nito ay pinag-aaralan niya ang mga turo ng buda at ng Heruka na nauunawaan ang kanilang kapangyarihan. Ang lahat ng maiintindihan niya ay magiging kanya at magagamit niya ito pagkatapos umalis sa espesyal na lugar. Isang araw pagkatapos, si Lin Fang ay nasa himpapawid pa rin at ang kanyang katawan ay naging itim, siya ay naging isang masamang espiritu. Pumunta ka. Galit na galit na sigaw ni Lin Fang. Sa kapaligiran, isang Azura ang gumaril patungo sa lupa. Tila kayang lipulin ng anumang bagay habang kumakalat ang isang napakalaking tunog sa hangin at nabuo ang isang malaking bunganga. Napakalalim nito na hindi makita ng isa ang ilalim, tila isang walang katapusang kailaliman. Talagang hindi ako makapaghintay na gamitin ang ganoong uri ng lakas mamaya. Iniunat ni Linfang ang kanyang kamay at nagpatuloy sa pagsasanay ng masamang paglilinang, mukhang malamig siya. Siya ay hindi isang Buddha sa sandaling iyon, siya ay isang masamang espiritu. Hindi ko pa talaga naramdaman ang lakas ng mga masasamang espada, ngunit dito sa espesyal na lugar na ito. Maaari akong maging isang masamang espiritu at pagkatapos ay magagamit ko ang mga kamay ng katawan na iyon para gamitin ang mga masasamang espada. Dahan-daang ipinikit ni Linfang ang kanyang mga mata at naisip ang mga masasamang espada para tawagin sila. Sa himpapawid ay lumitaw ang siyam na espada, ang mga ito ay mukhang ganap na kalmado dahil hindi sila gumagalaw. Binuksan ni Linfang ang kanyang mga mata, at ang siyam na espada ay naglalabas ng nakakatakot na masamang liwanag, ngunit pagkatapos ay nagsanib ang mga ito at naging isang espada. Sa espadang iyon ay isang nakakatakot na masamang enerhiya. Pati na rin isang nakakatakot na enerhiya ng espada. Ang espadang iyon ay parang sa sanguinary killer, mukhang uhaw sa dugo at malupit. Ang evil sword ay mas makapangyarihan pa kaysa sa aking dambuhalang espada, at saka, ang aking dambuhalang espada ay isang ilusyon samantalang ang masamang espada ay totoo at talagang hawak ko ito sa aking mga kamay. Sa kasamaang palad, hindi ko makontrol ito. Naisip ni Linfen. Iniunat niya ang kanyang kamay at hinawakan ang masamang espada. Ang mga itim na ulap ay nagsimulang kumalat sa hangin, ngunit sa sandaling iyon ang masamang espada ay mukhang kalmado. Ang masamang espada ay isang bagay na magagamit ng mga masamang espirito. Siguro, isang masamang espirito lamang ang makakakontrol sa masamang espada. At ngayon si Lin Fang ay isang masama at masamang espirito. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 654, Paglabas. Hawak ni Lin Fang ang masamang espada at ang resulta ng kombinasyon ng siyam na espada. Si Lin Fang ay naging isang masamang espirito, ang kanyang mga mata ay mukhang napakasama, malamig, malupit at walang emosyon. Ang masamang espada ay naglalabas ng isang napakalaking masamang chi na sumanib sa kanyang puso. Ang masamang teybak ay may sariling buhay at sariling layunin sa pamamagitan nito, maaari itong maka-impluensya sa paglilinang ng mga tao. Kahit na siya ay naging masamang espiritu ay nadumihan at nai-impluensyahan ang kanyang katawan. Kung ang isang ordinaryong tao ay sumanib sa masamang espada, hindi sila makakatakas maliban kung sila ay magiging isang masamang espiritu. Pumunta ka, ginalaw ni Lin Fang ang kanyang kamay na gumagapang sa kalangitan. Tila may lumitaw na fisher sa hangin kung saan ito naputol. Ilang ugong sa hangin at pagkatapos ay nawala ang espada. Naramdaman lang ni Lin Fang na nasa panaginip siya ang pagkakaroon ng kakayahang kontrolin ng espadang iyon ay hindi ka ngunit palagi niyang mararamdaman ang ganoong pakiramdam sa hinaharap. Balang araw, siya ay magiging isang tunay na ka at papatayin ang lahat. Gamit ang masamang espadang iyon, magagawa niyang lipulin ang lahat. Si Lin Fang ay nakaramdam ng labis na kasiyahan at libre sa mga alalahanin pagkatapos ng karanasang iyon. Pakiramdam niya ay may nagturo sa kanya ng landas patungo sa kaliwanagan. Boom boom boom. Ang espesyal na lugar ay nagsimulang manginig ng matindi sumimangot si Linfang, parang hindi masyadong solid ang mundong iyon. Malamang na napakahirap para sa mga tao na manatili dito sa loob ng mahabang panahon. Sa totoo lang, ito ay malamang na imposible, kung hindi, ang mga tao mula sa Shenggang ay gugugol ang lahat ng walang hanggang pagsasanay doon upang maging hindi kapanipaniwalang mga henyo. Sila ay magiging katulad ni Hao Pang o isang katulad nito. Sila ay talagang nakakatakot. Ang unang espesyal na lugar ay isang perpektong mundo upang madagdagan ang kapangyarihan ng pagunawa. Iniligtas nito ang mga magsasaka ng isang taon o kahit sampung taon ng panahon. Ang ganitong uri ng sensasyon ay hindi kapanipaniwala, karamihan sa mga tao ay hindi kailanman magkakaroon ng gayong sensasyon sa buong buhay nila. Minsan, ang mga tao ay hindi makalusot sa susunod na cultivation layer. Kung iyon ang kaso, ang pagpasok sa espesyal na lugar ay makakatulong sa kanila na malimpasan ang kanilang mga paghihirap. Boom boom boom, ilang malalakas na putok ang tumunog. Ang espasyo ay nanginginig, si Linfang ay natulala. Nilinggan niya ang kanyang ulo at nakita niya ang isang siluwet na naglalakad palapit sa kanya Ha? Ano ang nangyayari? May iba pang tao sa espesyal na lugar Iyon ang unang espesyal na lugar, hindi hahayaang magkamali si Shen Gang Ngunit may isang tao sa sandaling iyon At hindi alam ni Lin Fang kung sino iyon Bumalik, nang makita ni Lin Fang ang siluwet na papalapit, nagsimula siyang umatras na parang hangin gayon Gayunpaman, ito ay walang silbi, ang taong iyon ay masyadong mabilis na mas mabilis hindi makita ni Linfang ang anumang mukha, isang silawet lamang. Mukhang hindi maganda. Si Linfang ay namangha. Masyadong mabilis ang taong iyon, hindi siya makagalaw ng mas mabilis kaysa sa kanya. Biz. Nang inag si Linfang, dama po ang isang daliri sa balikat ni Linfang na naging dahilan upang siya ay nanginginig ng gusto. Umiling tuloy siya, para siyang nakoma. Ang dalisay na chi sa paligid niya ay nagsimulang gamulong ng marahas at umiikot ng buong bilis. Ang chi ni Linfang ay lumalakas at lumalakas, ito ay nagiging isang hindi kapanipani walang diwa huwag kang mag-alala. Pinahirin ko ang iyong ulo ng pinakamadali sa ina cream, nililiwanagan kita ng perpektong karunungan. Tinutukoy ng iyong lakas ang dami ng chi ng earth at langit na maaari mong makuha. Sa antas ng iyong pagilinang, hindi mo na kailangang pigilan. Madali mo itong maaabsorb at tataas ang iyong cultivation level. Hayaan mo lang na maging maayos ang lahat. Sabi ng isang boses na umalangongaw sa ulo ni Linfang. Kinailangan ni Linfang na huminto sa paglaban at hayaang damaloy ang chi sa kanyang katawan. Pagkaraan ng ilang sandali, nawala ang boses sa ulo ni Linfang at naka cross siya. Ginagamit niya ang kanyang Cosmos Burning Sun skill para painitan ng buong paligid. Nag-aapoy ang malalaking apoy ng chi sa hangin. Isang pattern ng araw ang lumitaw sa katawan ni Linfang. Sa kalangitan, kahit nasa simula ay walang araw o buwan, isang araw ang lumitaw at nagsimulang sumikat sa katawan ni Linfang. Lalong uminit ang apoy. Boom! Ang nakakatakot na apoy na iyon ay naging laganap, si Linfang ay naliligo sa isang napakalaking dagat ng apoy. Ang nakakatakot na apoy na iyon ay tila masusunog ang buong espasyo. Ang apoy lang ang naroon sa puso ni Linfang. Dahan-dahan siyang tumayo pero nakapikit tulad ng dati. Itinaas niya ang kanyang mga kamay at lumitaw ang dalawang araw. Ang dalawang araw na iyon ay sumikat at lumutang sa langit. Pagkatapos, mas maraming araw ang lumitaw, hanggang sa ikasyam na araw. Nagninangning sila sa katawan ni Linfang. Sa pagkakataong ito, si Linfang ay nagkaroon ng walang katapusang dami ng purong chi-sunfire. Ang mga araw ay pag-aari niya at magagamit niya ang lahat ng kanilang apoy. Sinunog ang cosmos. Naisip ni Linfang. Ang apoy ay nagsimulang mag-alab ng mas marahas, walang iba kundi apoy sa paligid ni Linfang. Ang buong tuyo at malawak na lugar ay natatakpan ng walang katapusang bilang ng apoy. Binuksan ni Linfang ang kanyang mga mata at nakita ang apoy. Kaya't ganoon ang hitsura noong ang kasanayan ay umabot sa pinakamataas nito. Nang ito ay naging isang tunay na kasanayan sa araw. Talagang masusunog nito ang buong cosmos. Boom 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 ang malawak at tigang na lugar ay patuloy na umuuga, ito ay lalong marahas. Parang babagsak na, mukhang malungkot si Lin Feng. Pitong araw. Gusto niyang manatili doon ng mas matagal, araw-araw doon ay kahanga-hanga. Nakagawa siya ng parehong pagunlad na gagawin niya sa loob ng isang taon sa labas. Sa kasamaang palad, pitong araw na lang ang natitira niya sa dakilang mundong iyon at ngayon ay tapos na. Sa totoo lang, si Lin Feng lang ang nawawala sa labas ng mundo, natapos na ng lahat ang kanilang oras. Lahat sila ay nagmukhang mas mature na parang lahat sila ay gumawa ng malaking pagunlad. Hindi nila siya iniwan. Inangat nila ang kanilang mga ulo at tumingin sa unang gate na siya rin ang pinakamataas. Nakuha ni Linfang ang unang jade key kaya doon siya nagsanay. Nagtataka sila kung kailan siya lalabas. Ang unang espesyal na lugar ay ang pinakamahusay at ito rin ang lugar kung saan ang isa ay maaaring gumugol ng pinakamaraming oras. Ito ay dapat na mas mahusay kaysa sa lahat ng mga espesyal na lugar kung saan kami nagpunta si Lin Fang ay naroon sa loob ng pitong araw, kahit na hindi niya binago ang kanyang mga kasanayan o anumang bagay na dapat ay nakapasok na siya sa susunod na cultivation layer. Sabi ni Tang Yu, Yu habang pinapanood ang unang gate. Sa totoo lang, si Lin Fang lang ang gumugol ng pitong araw sa isang espesyal na lugar. Si Tang Yu, Yu ay nakapagstay ng anim na araw sa pangalawang lugar, at marami siyang nakinabang sa anim na araw na iyon. Ang pagpasok sa susunod na mga layer ng paglilinang ay isang oras lamang. Kahit na hindi makatapos si Lin Feng sa tuktok ng ranggo sa pagkakataong ito, marami na siyang nakuha at magkakaroon ng magandang kinabukasan sa kanyang harapan. Mas magiging matagumpay pa siya sa hinaharap. Mas mabilis siyang umunlad kaysa sa atin. Sabi ni Jun Moushi sa mahinang boses. Nang marinig iyon ni Yumo, malamig siyang umungol at mukhang solemna. Kinasusuklaman niya si Lin Feng dahil nakuha niya ang unang susi, hiniling niya na gumugol siya ng pitong araw sa espesyal na lugar. Wala man lang siyang limang araw para magsanay ng kultibasyon. Ngunit ngayon, pitong araw na ang lumipas. Sa labas at paligid ng gate, may mga ulap na lumitaw habang ang gate ay bumukas mismo. Isang siluet ang lumitaw at bumaba mula sa langit. Iba ang chi ng taong iyon. Gayunpaman, hindi nagbago ang kanyang cultivation level. Nakalusot pa lang siya hanggang sa ikalimang Zuan Chi Layer. Ikalimang Zuan Chi Layer. Nagulat ang pinuno ng Shengang North. Ngunit biglang kumislap ang matalim na ilaw sa kanyang mga mata at lumitaw ang isang napakaganda at nagninangning ng ngiti sa kanyang mukha. May tinatago ang batang yan kung nakikita lang ng leader ng Shenggang North na si Lin Fang ay nakalusot hanggang sa ikalimang Zuan Chi layer, nangangahulugan ito na niloloko siya ng sikretong kakayahan ni Lin Fang para itago ang kanyang cultivation level. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 655, ang prologue. Nakasira lang siya hanggang sa ikalimang Zuan Chi layer. Halos lahat ng tao ay nakatingin sa kanya ng masama. Siya ay gumugol ng napakaraming oras sa isang lugar kung saan ang chi ng earth at langit ay napakalakas at mayaman. Sa huli ay parang sampung araw na siyang nagsasanay. Bukod pa rito, hindi naging madali ang pagpasok sa susunod na cultivation layer pagkatapos ng ikalima o ikaanim na Zuanchi layer. Maaring mananatili si Lin Feng sa ikalimang layer ng Zuanchi sa buong buhay niya. Marahil ay hindi na niya magagawang i ang purong chi at mananatili sa tuktok ng ikalimang layer ng Zuanchi. Ang pagpapadala ng isang taong tulad mo sa unang lugar ay isang pag-aaksaya ng mga mapagkukunan. Walang pakialam na sabi ni Yumo, si Lin Feng ay gumugol ng pitong araw roon at hindi pa man lang nakapasok sa susunod na cultivation layer. Kung si Yumo ay naroon, siya ay naging isang halimaw. Nakapasok na si Yumo sa ikapitong espesyal na lugar ngunit wala pang apat na araw na siya ay nananatili doon. Sa panahong iyon, naramdaman niya kung ano ang pakiramdam ng makapasok sa layer ng Tianchi. Napagtanto niya kung ano ang pakiramdam ng maging isang napakalakas na magsasaka. At tungkol sa kanyang tunay na lakas, ang kanyang cultivation level ay nasa pinakatoktok na ngayon ng ikawalong Xuanchi layer. Siya ay kumbinsido na ang apat na araw na ginugol sa espesyal na lugar ay nagpapaliwanag sa kanya. Naunawaan niya ang mga bagay na makakatulong sa kanya na makapasok sa Tianchi layer sa isang punto. Nang marinig ni Lin Fang si Yumu, lang siya ng walang pakialam. Hindi niya kailangang bigyang katwiran ang kanyang sarili dahil ito ay walang kabuluhan, ang pakikipaglaban ay magiging sapat na patunay. Kahit na maaari nating ipagpatuloy ang great competition ng Zuyu ngayon, kung gusto mong pagsamahin ang iyong cultivation dito sa Shengang, maaari nating ipagpaliban ito ng dalawang araw. Mabagal na sabi ng pinuno ng Shengang North. Napatingin ang lahat sa kanya at walang sumagot. Walang gustong ipagpaliban ito. Reader, dahil nakaplano na ang lahat, huwag na nating patagalan pa. Walang pakialam na sabi ni Dili. Ayaw niyang maantala ang kompetisyon. Oo, tama siya. Sisimulan na natin ang mga huling laban. Ang lahat ay naghihintay sa kanila ngayon. Kung ipagpaliban natin ito, ang lahat ay magagalit at mag-aalala, magpatuloy tayo ngayon. Sabi ni Yumo. Dahil nasugatan siya ni Linfang noong unang round sa evil area, galit na galit siya. Higit pa rito, wala siyang nakuhang mga kayamanan doon sa ikalawang round, sa Flood Dragon Cave, gusto niyang patunayan sa lahat kung gaano siya kahanga-hanga. Nakuha niya ang isang susi ng Jade ngunit pagkatapos ay ninakaw ito ni Zusha, at pagkatapos ay inatake din siya ni Jun Moshi. Sa huli ay nakuha lang niya ang ikapitong susi ng Jade. Galit na galit si Yumo, kailangan niyang patunayan sa lahat na malakas talaga siya. Sige, sabi ng pinuno ng Shengang North. Hindi siya nagpumilit nang makita niyang lahat ay ayaw manatili. Sige, pwede niyo silang dalhin sa exit ng Shengang sabi ng pinuno sa mga kabataan na lahat ay tumango. Hinihiling sa kanila ng pinuno na ibalik sila, na malinaw na isa pang pagtatangka na gumawa ng mga mag-asawa. Ching Chan, hindi mo ba gustong iwan si Shen Gang para mamasyal? Sa pagkakataong ito, papayagan kitang pumunta at manood ng great competition ng Zuyu. Tulungan ng pinuno ng Shen Gang. Nagulat si Ching Chan, mabilis niyang sinulyapan si Lin Feng gamit ang kanyang magagandang mata at pagkatapos ay tumango. Naunawaan niya ng gusto ang ibig sabihin nito hinihiling niya sa kanya na pumunta at makipagkaibigan sa henyo, si Lin Fang. Sige, lahat kayo ay mga henyo kaya huwag mag-alala kung matalo kayo sa inyong mga laban. Nakarating na kayo sa ngayon, mag-concentrate sa inyong paglilinang ngayon. Sabi ng pinuno ng Shenggang na sinusubukang aliwin ang lahat. Sige, pumunta ka na. Alis na tayo, palm leader. Reader, salamat. Ang lahat ay nagpaalam sa pinuno o nagpapasalamat sa kanya. Kung tutosin, siya ang nagpapahintulot sa kanila na makapasok sa mga espesyal na lugar at nagbigay daan sa kanila na magsanay ng pagilinang. Maari lamang silang magpasalamat. Bukod dito, ang pinuno ng Shen ay kailangang maging napakalakas. Umalis ang lahat, tumilipad si Lin Feng sa kalangitan ng may biglang sumulpot sa tabi niya. Yung babaeng nakausap niya kanina, tumingin si Ching Chan kay Lin Feng, ngumiti ng pilit at sinabi, Hindi ko akalain na lalakuan mo ako. Talagang napakalakas mo. Nakuha mo ang unang jade key at pumasok sa unang espesyal na lugar. Magagamit mo lang ang mga espesyal na lugar na iyon isang beses sa isang taon. Kahit na ang pinuno ng Shengang North ay hindi ito magagamit ng higit sa isang beses sa isang taon. Sa pagkakataong ito, nakakagulat na nagkaroon ka ng hindi ka panipaniwalang pagkakataon. Hindi mo naman ako tinanong kaya bakit mo nasabi na niloko kita. Sabi ni Lin Feng habang kinakamay ang kanyang kamay. Medyo nagulat siya, once a year lang, tanging ang pinakanatitirang cultivators, sa pagkakataong ito, binuksan ni Shengang ang mga pintuan ng espesyal na lugar para sa labing anim sa kanila at nabigyang daan sila upang mapataas ang antas ng kanilang pagilinang, ano ang dahilan? Mas mahalaga ba ang mga kalahok sa great competition ng Zuyu kaysa sa mga alagad mismo ni Shengang? Parang hindi ka panipaniwala. Sa mga tuntunin ng lakas at likas na kakayahan, ang mga henyo ni Zuyu ay hindi maaaring maging mas malakas kaysa sa mga henyo ni Shengang. Paano sila makakalaban sa kanila? Tama ka. Sabi ni Ching Chan. Lin Feng, alam mo ba kung bakit ako nandito? Nagkataon lang, nakausap kasi kita ng ilang minuto tapos pinahabol ako ng leader ng Shengang North. Umaasa siyang maaari tayong maging magkaibigan at magambag kayo sa ikaluluwalati ni Shengang. Hindi sumagot si Lin Feng dahil si Ching Chan ang sumagot. Tumango si Lin Feng at sinabi. Alam ko yan. Matangkad na ngumiti si Ching Chan at tumingin sa langit. Pagkatapos ay bamulong siya, tatanggapin mo ba, ayoko. Sabi ni Lin Feng, umiling-iling kinagat ni Ching Chan ang kanyang mga labi, ibinaling ang kanyang ulo upang tumingin sa kanya na may isang mapait na ng ngiti. Mukhang sigurado ka. Iiwan mo ako ng walang margin. Hindi mo ba ako kayang bigyan ng mukha? Kung nakilala kita noon noong wala pa akong nararamdaman sa iba, siguro. Napakaganda mo, kaakit-akit at mabait. Nine love na sana ako sayo. Sabi ni Linfang na may banayad ng ngiti. Ang ibig mong sabihin ay huli na ako para tanggapin ang nararamdaman mo. Tanong ni Ching Chan na may mapanuksong ngiti sa kanyang mukha. Tumiti si Linfang ng pilit kinagat niya ang kanyang labi at nanatiling tahimik. Ang pagsali sa Shengang ay magiging hindi ka panipaniwala para sa iyo. Sa iyong personalidad, kasama ang edukasyong ibibigay sa iyo ni Shengang, ikaw ay magiging mas malakas. Sabi ni Ching Chan sa mahinang boses. Tumanggi ang puso ko, ito ay magiging isang bilangguan para sa akin. Sabi ni Lin Feng, umingiling. Napakaraming ipinagbabawal sa Shengang. Kung sasali siya kay Shengang talagang lalakas siya, ngunit sa kabilang banda, mawawalan siya ng kalayaan. Kailangan niyang makinig sa mga utos ni Shen Gang at iba pa. Hindi mabubuhay si Lin Fang sa ilalim ng mga paghihigpit. Si Ching Chan ay tila kaya niya at hindi niya maintindihan sa parehong oras. Tumiti siya pabalik at sinabi, Kahit anong reply mo, kung gusto mo ako o hindi, gusto ko pa rin umalis sa Shen Gang at umalis kasama ka. Oo, sinabi ng pinuno ng Shen Gang kay Ching Chan na manatili sa kanya kapag nasa labas siya ng Shen Gang. Hindi tatanggi Lin Fang ang mga tao ay umaalis sa Shenggang at bumalik sa normal na mundo muli, ang chi ng earth at langit ay humihina. Hindi sila sanay na kakaunti ang mayroon. Umalis ang labing limang magsasaka kasama ang ilang mga tao mula sa Shenggang at tumungo ang yugto ng pakikipaglaban sa great competition ng Zuyu. Pagbalik nila ay nalaman nilang mas malaki na ang yugto ng labanan. At sa paligid nito ay lalong naging maingay ang mga tao. Ang lahat ay nagpakita na panuuri ng pagtatapos ng kompetisyon. Dumating na sila. Sa sandaling iyon, nakita ng mga tao ang isang grupo ng mga tao sa kalangitan. Ilang araw na silang umalis at sa wakas ay babalik din. Sa wakas, nakabalik na ang labing limang malalakas na magsasaka. Sino ang magpapasilaw sa pagkakataong ito?